gising sa umaga, liwanag dumarating. Salamat sa may likha, sa bagong panimulang hati. Awit ng naibon, simoy ng hangin. Bawat araw gaya may pag-asa sa atin. Sencillas, Familia Pares, kwento ng buhay. Pamilya pumaga, may bagong pag-asa at pagmahal. Sencillas, Familia Pares, na mauwas. Sa buong pagmamangabasa, sa lahat ay dala. Pag-alaga sa bukid, kasama ang pamilya, sama-samang tumatahak sa buhay na payapa. Bawat gawain may saya at ligaya, pagpapalaya, po't kamay, salamat sa Kanya. Sencillas, Familia Vibes, kwento ng buhay niya. Probinsya, ligay at kulay, sa bawat umaga may bagong pag-asa, ngiti at pagmamahal. Salamat sa may likha, sa paamata